Tulog ka lang. Masakit ba? Padagdagan natin dosage. Okay na yung 1 milligram? Maraming maraming salamat sa mga nagdasal para sa kanya. Yan. To recovery na siya. Wait na lang natin. Yan ang unang pagkain niya. Pudding. Mga magaling dila niya eh. Nag-intubate kasi siya eh. Yan po manok. Gusto ng tubig? Ngayon, kumain ka para magkaroon na naman ng binili rin kita ng coffee tsaka mga kung ano yung sa Tim's. Sa Tim Hortons, ano, okay ka na? Inaanto ka ulit. Minum siya ng ano eh, muscle relaxant. Ano, mas okay yung medyo nakaupo? Hindi. Ha? Mas masakit? Igana natin. Eh, hindi ka naman makakakain. Subukan kita. Ha? Hindi. Tumain ka para may laman yung ano mo. Tiyan mo. Umiinom ka ng gamot eh. Walang laman yung tiyan mo. Kagabi pa siya, walang pinakakain. Ang pagkain niya. Ano pa ang pagkain niya? Iyan. Ano yan? Mac and cheese. Mabait sa kanya yung ano yung... Iyan. Malamang ako na lang kumain ito. Tapos ito. Ay, mango. Ayan yun. Tapos may binila akong tinapay. Yung tinapay doon, gusto mo na? Pwede pala kami pwede pala mag-stay dito ng hanggang bukas. Nasa private room daw kami. Kaya ano. Tapos mayroon pa siya nung ano eh, sa paa para ano yung blood clot maiwasan kung nasa paa mo der. Yung parang pinapump yung ano niya. Ito. Sa dalawang binti niya, pinapump yung muscle. Parang minamasahe siya. Para hindi mag-blood clot. Tapos, tinanggal na yung oxygen niya kasi okay na yung oxygen meter mo. Ano? Oxygen level. Level pala. Medyo okay na. Sabi nga nung nurse, baka ilang days lang daw itagal niya rito. Mga makalabas na siya. 2 days. 2 days daw? 2 days. Ayan. Ayan ka lang. Tapos yung mga tanto sa ulo niya yan. Ayan. Hindi pa naman natanggal. Cheerios. Hindi, tinanggal na. Huwag daw siyang patawanin. Ay, naka. Natawa siya. Huwag ganun ito ako kasi. Sorry. Ay, naka. Kakain lang muna siya. PB, gusto mo? Gusto mo ito, Bek? Ang hirap pa nga lumunok. Daan-daan na yung kain. Nabaga siguro yung dinaanan ng tubo. Mahaba ba yung tubo? Ah, tulog ka na nun? Nakasakso yung tubo. Nung tinanggal, tulog ka pa rin. Wala ka naramdaman na nung inihiwa na wala na. Kanina pinalakad siya nung ano eh.
nung nurse mula dun sa hallway. So, tapat lang naman ng pinto, papasok. Kasi nga, kailangan daw, ano, makita nila yung mobility niya, tsaka kung anong, kung kaya niya ba. Tapos, nung nakaya naman niya, medyo nahihilo lang kasi nga daw yung ano yung anesthesia no na kain niya yung iba siguro gutom na siya hindi ako nakapartat siya tapos ano pangalan nito nung napahiga na siya inan naman siya ng needle tinusok-tusok yung ako ganyan yung pisngi pari yung paa lahat halos ng buong katawan niya pinagtutusok ng needle. Tapos, sumunod yung ano, yung cotton. Yung cotton, ano? Naramdaman mo rin yan. Mm-hmm. Cotton buds naman. So, ibig sabihin, ano yung ano niya? Yung pakiramdam niya. Hindi siya manhid. Yan. Kain na. Yan na. Nakaano na siya, Tim Horton. Ang palakas. Hindi ako makakaan eh. Pag matigas, masakit daw sa lalamunan. Ah, mahirap na ako. Huwag ka na magsalita. Maring ka lang. Importante lumakas ka, tsaka gumaling ka kaagad. Anong sakit? Anong natawa mo kung sabi ng patawaan? Hindi naman. Tinatanong mo kung kinain ko yung mac and cheese. Kinain ko yung kalahati. Kalahati lang yung... Kinain niya yung pagkain ko. Kinain ko yung kalahati kasi sayang. Tapos tinatanong niya kung masarap. E di, kala ko gusto niya. Sabi ko niya, hindi daw. O sige. Tinakpan ko na para magmukha niya ang kinain niya yung kalahati. At least sasabihin ng doktor. Ay, nung ano, nung nurse. Ah, kinain. Good fun. So, kulit mo. Sakit yung lalamunin niya eh. Kasi nga. Nalalamun ako, masakit pa yung ulo. Pinapatao ko pa. Ay na. Buti na lang at na mukhang okay na siya. Yung mga vital signs niya nag-improve na. Napapatawang na ako. Napapatawang na rin siya. Okay na. Kuchika-chika. Medyas. Ayaw mo medyas? Oo. No. Mamaya na siguro. Mamaya na siguro. Mamaya na. Yan. Ay na. Salamat sa Diyos at sa mga prayers ninyo. Thank you daw. Bukas ako naman na magpapa-check up. Si Jermaine naman na magbabantay dito. Pero babalik din kaagad ako dito. Para mabantay ako uli siya. Magpahin na ka muna sa bahay. Ha? Magpahin na ka muna. Okay lang ako. Huwag mo akong anong araw ba ngayon? Wednesday? Wednesday ng malasas na yun. Nainis daw siya dyan sa relo. Ayaw niya kasi ng relo eh. Yan. Paling daw. Paling ang pwesto eh. Ayusin natin. Sabi ni Madam. Ba't ako doon lagi nagpupunta? Nakapansin kong paling. Tinitingnan mo kasi paling na nga eh. Nasa alam ko eh. Paano ka mamita? Para magpantay, gumanong ka na lang. TV, gusto mo manood? Ay na ka. Yung pinakasugat na nararamdaman mo? Parang ulo, tsaka balita, tsaka liit.
Ay, nara. Sige, okay. Tapos ka na uminom? Yun lang kakainin mo? Ano nga mo yung pag ano, kain ka uli. Eh, pang kape pala yun. Kaya pala may mainit. Sabi ko, ba't mainit yung tubig? May creamer, tsaka coffee. Gis mo? Sige. Kainin ka muna. Tulog muna siya. The next day. Good morning, guys. Ayan. Isang magandang umaga sa inyong lahat. Nandito pa rin kami sa Foothills Hospital. Kagigising lang. Gising tulog kasi every 2-3 hours ano. Nandito yung mga nurse. Hindi na nga ano pa, diba? Every an hour. Oo, oh, kami na every hour. Kaya hindi kami nakatulog ng mahaba. So, eto siya. Ayan. Tinanggal na lahat. IV, yung compression sa paa niya. Testing daw sa kung palakarin mamaya. Paglalakarin siya sa hagdan kasi. Kaya sa hagdan, lakad muna. Alakad daw muna. Testing yun. Mobility kasi ka, di ba kagabi na parang hinahila ko yung paa ko kasi hilo-hilo. Eh ngayon, nahihilo ka pa rin, di ba? Nahihilo ako yun. Kasi maghahapon na nakahiga. Parang ang bigat sa pakaraptor. Ang hirap lumulok. Yeah. Kain ka lang, palakas ka. Maraming nag-iintay sa'yo. Pasensya na mo, matatagal-tagal lang pa. Yung trabaho, ayaw mo muna yan. Mga nagdadasal para sa iyo. Thank you. Hindi pa ako magsalita na mamagapa yung dila ako. Hindi na mamagapa yung dila niya kasi dahil nga doon sa tube. Pero mga ilang days pa yun. Last na inom niya ng gamot, 11 o'clock pa eh. Pero inaano na nila yung ano yun, yung pain. Kumbaga, kinokontrol nila tapos medyo binibigay-bigay na rin nila yung pain para syempre hindi ka naman lagi magpe-pain reliever, diba? Tolerable naman. Sakit, pero tolerable. Tolerable na. Parang nasakto na ulo So, yun yung update natin sa kanya. Kagabi naman talaga namang asikasong-asikaso rin ng mga nurse dito. Tinanggal na rin yung catheter niya. Ngayon na umaga. Halos lahat wala na eh. Nakakabit na lang yung mga yun, yung mga tube sa kamay niya. Ano yan eh, yung kung merong prep, naka-prep yan para kung sakaling may isasaksak sa kanya. Maraming maraming salamat pala kay ano, Shaira. Kagabi dumalaw ka siya. Dito ako siya nag-work eh, sa may 8th floor siya, sa may cardio. Sa cardio yun eh. So yun. Maraming salamat sa pagdalaw. Thank you. Kain ka lang. Wala nang ligo-ligo. Check up ko naman ngayon. Yan, dito. Ngayon sa Royal Vista. Pero namili rin ako ng mga panluto. Kasi nga hindi makakapagluto si Carlo pag nakabalik na. So, mamaya-test yung mobility niya kung kaya niya na. Then after, kung ano, baka it's charged na siya ng Saturday siguro yun. So, yan. Update ko kayo mamaya. Babalik pa ako dun. Uwi muna ako after nito. Tapos, pahinga ng konti. Tapos, balik na ako dun. Hi guys, ayan. It's almost 3 o'clock. Nakapag-ready na ako ng mga kakainin namin mamaya doon ni Carla. Ewan ko yung mga bata. Pero baka paluto ko na lang sa kanila yung pinamili ko kanina sa ano, sa Walmart. Tsaka doon sa A-Mart. Magkatabi kasi yun. Ito, binili ko siya ng yan, parang sponge cake. Korean. Isang red bean bread. Yan. Naan bread.
Tapos, eto yung sa akin. Bali, bumili ako isang balot nito kung wala ako na isa. Tapos, eto yung soup na ginawa niya. Sabi niya, iteterno niya raw doon sa naan, kaya nagpabili siya ng naan bread. So, yan. Tapos, eto yung niluto ko sa akin. Actually, hindi naman luto to kasi ano lang to eh, parang medyo pinrito lang ng konti. Ayan. Kimchi rice tsaka ano, yung seafood pancake. Ayan. Tapos may baon din akong frutas sa kanya. Ayan. Yung Korean na pearl. Tsaka ito. Waha. Yan. Yan ang dadalhin ko ngayon doon. Ta-traffic na naman yun. Rush hour na. Sana hindi ako matraffic. Pinabibili niya kasi akong congee. Tapos naisip niya nga. Eh, may soup nga pala akong ginawa dyan dati ah. Nung before ako magkasakit. Before siya operahan pala. Sabi niya, pinarisk yun. Ano yun na lang. I-defrost mo na lang. Tapos yun lang daw gusto niya kainin. Kesa pumunta pa ako sa Northwest. Yan. Yan ang dal-dal ako ngayon. Dami. Puro pagkain. Ayan na. Ganyan muna ang buhay namin. Dahil injured ang aming Reyna. Ang hirap din talaga. Lalo na nung nag-aabang ako sa kanya doon sa ano sa waiting room, talagang iba yung nararamdaman ko, para akong kabang-kaba na hindi mo malaman eh, kasi natatakot din talaga ako eh, syempre pag ano mo yun, mahal mo yung tao, di ba? Hindi ka makakampante, kaya lang ayoko rin pakita sa kanya na natatakot ako or na ano, kasi siyempre, pati siya mawawa, maano, yung nangihina yung kalooban niya. Kaya, yun, awa ng Diyos. Tsaka sa mga prayers niyo, okay na siya. For recovery na lang talaga. Kangina raw, iniinan na siya ng mga doctor, chinekap na siya. Pinaglakad na raw sa stairs. Kasi tumawag ako nung ano, hindi rin ako makatulog eh. Kaya, tumawag ako sa kanya. Sabi niya, kagagaling na lang daw ng doktor doon. At chineck up kung kaya niya na maglakad sa stairs. Kaya niya naman daw, kaya medyo nahihilo-hilo. Dito kasi hindi kagaya sa Pilipinas. Talagang pahihigayin ka lang. Isang linggo, dalawang linggo ka dyan, nakahiga. Or medyo kilos-kilos. Pero dito talagang as much as possible. Kasi marami rin namang mas worst case pa. Kaysa sa kanya na nag-iintay ng... Hindi nila may schedule kung walang ano-an, di ba? Tutuluyan na room. Kaya hanggat maaari, binabakante rin nila kagad yung mga room para may mga pumapalit. Kaya yun. Naintindihan naman din namin yun. Tsaka, syempre, pag nakauwi, hindi naman siya papauwi hanggat hindi siya stable eh. Kaya sabi nga nung ano, baka 2 to 3 days pa siya or I don't know. Pero sabi nga, may malakas ka, maano kang ano, kaya mo yan, sabi nga. Nakikita raw nila yung ano ni Carla. Malakas ang pangatawan. So, yun. Punta na tayo doon. Yun na siya. Nakapag-merienda na siya ng red bean. Tsaka nagkakape. Ito kasi, patawa ng patawa eh. Nakamagayang dila ng nanay niya eh. Sakot na ano kayo, pag tumatawa eh. Patawa ng patawa itong mga talitong ito. Loy. Oh, pati ako nadamay. Nararating ko lang ah. Si Jeremy nagpapatawa rin niya kanina. Si Jeremy nagbantay lang kanina kasi wala kang patulog yan sa akin. Sabi ko sa niya, huwag siya matulog eh. Mas marami pang tulog ta. Lakas ng kilit na eh. Pucha, rinig na rinig dun. Eh, katabi lang namin yung nurse station na din yung dalawang pinto. Doon sa kabila. Sa gitna. Kada pa pasok, siya yung tulog eh. Yan na. Gusto mo na kumain? Thank you sa nanay ni Jai
na dumalaw. Tsaka si Shaira na dala uli ng pagkain. Si Shaira tsaka si Donnie. Si Shaira na. Bago siya mag-start ng duty. Anong oras? Hapon? Bago mag-3. Thank you. Tapos si si Bonnie Sen na De Castro family ng Red Deer. Bukas daw meron silang classmate ko nung high school . Meron daw silang pangalan nito. Prayer meeting sasama nila si Carla sa. Sabi ko wala naman na kaming ibang hihiling kundi yung successful na paggaling niya. Okay na yung surgery. Sabi baka daw bukas, pero sabi usually daw 3 days. Three days. Starting ngayon. Pero naiinip na ako. Isang araw pa lang naiinip na ako. Naiinip ka na. Sige, kasi dito pag dumalo ko yung masikip, parang hindi pwede yung dalawa. May mga nagpapalis nga na gusto dumalo, hindi pa. Pag-uwi na siguro sa bahay. Oo, sa bahay na lang. Kasi medyo masikip talaga. Tapos, every hour or two, pupunta yung mga nurse. Kaya lalong sumisikip. Ito nga lang eh, pag nandito kami ng apat eh. Anong pwesto kayo. Kaya din, nag-aabang din yung mga ating mga kaibigan. Pagpasensya na yung mukha ko, mga sabog-sabog kasi nakatali yung buho ko dahil nasa tinali likod. Kasi parang pony Nasa likod yung sugat. Ano ba yung pinagkaiba ng ponytail tsaka pigtail? Nagtatawa naman. Kaya naman patawa din. Yung klase lang naman ng si bilang naman yung tanong ko. Sumasak talaga. Ang ito na lang. Ikaw, yan? Pinagkaiba nun? Ayun. Isa pa lang, isa na big. Diyan. Hindi kayo kumisa mama. Pahinga na siya. Paano mo kaya? Nagmana. Happy birthday. Ano? Happy birthday. Hindi Happy birthday. Hindi ko marinig. Kuya mo, bilingin ako. Big time. Ah. Happy birthday. Kasi November pa darating yun. Alin? Inilagal ko sa'yo. Kaya pa yun siya ni Fortin. Maka niloloko mo ako. November pa darating. Isa regalo mo? Alam siyang pera eh. Baka pinahasa mo na ako, aasa na. Niloloko nga ito. Sa November doon darating. November din doon sa akin darating. Ano kaya yun? Ano yan? Ano yan? Pakta rin pala ang chay. Sumahod pa siya. Ha? Sa YouTube. Pagsahod niya sa YouTube. Saka kasi yung tiya-edit eh. Ah, sige na, mag-ingit kayo. Grabe ba? Grabe. Yung pinto na ka. Saan doon? Bago namin tapusin yung vlog, batiin muna namin itong mga last pa to eh, last na vlog hindi namin nasama doon sa shoutout. Si Noni Lucas, Blessy Holly, si Belen Senyora, si Aaron Nalana, si Rosana Roxy, Marge 0896, Mamidu Channel, yan. Si Sky, si Nenita Pablo, si Sally Velasquez, Joyce Ann Benuya, Lizelle Ramos, si Sheila Torres, si Esperanza Abada, Loyola De Castro, Tam Kunanan, JC, si Chris, Maria Amanda Nava, si Norma D. Si Maria Cristina Shoda, si Meli Adriano, Victoria Ladi, Sam, sino yan? Hendy. Sam Hendy? Yan.
Hindi ko alam. Yeah. Susuntokin kita eh. Wala kasi si Carla kasi nagsulat dito tapos ano, hindi pa siya makapagsalita ng matagal kasi nga medyo masakit pa rin yung sugat niya. So kami muna yung nag-shoutout. Si Christina Mercado. Basta, Hindi ko alam. Hindi ko marunong magbasa? Hindi na ako marunong magbasa, hindi ka pa rin marunong magbasa. Gala na styling. Si Ilovi. Violi yun eh, binaliktad eh. Violi Dennis. Ayan. Binaliktad niya yung spelling eh. Baliktad din yung spelling ni Carla. Si Jocelyn Valenzuela. Si Chonay. Si Maria YG. VG. Lit kasi yung sulat. Si Tribe with DJ. Si Celine's Love. Si Luisa De La Puente. Nora Fowler. Si Hazel Jumarang. Maria Priscilla Eugenio. Mayra Lim. Si Victor Mike Mika. Ansieta Balingod. Si Chloe Pate. Si Mansueta Joaquin. Si RJ JT. Si Melita Cordero, Mira del Rosario, Len Medina, Lourdes Castillo, Ladies Jonko, si Jaron, dami to, Lorena and wife. Yeah. Tapos si Jinky Estonido, Yolanda, ano yung Lady Mood ba yan? Parang Lendenmut. Ayan. Tsaka si Margarita Figarum. Maria Lisa Tenko. Marian Antoinette Kapinpin. At tsaka syempre, happy birthday sa 17 na October si Diane Ampo. Ayan. Happy birthday. So, yun lang naman kami guys. At kami kaming nag-handle ng pag-vlog. Medyo mahirap. Pero, syempre, kami muna. Pahinga muna si Carla. At saka, marami siyang mga oras para magpahinga ngayon. Dahil nga sa sugat. Alam nyo na, hindi rin siya makapagsalita at hindi makakilos mabuti. Para siyang robot. Kasi pag gumalaw siya na ganyan, yung tahi niya sa likod parang bumubuka. Dating Batman. Kaya yun. Ano? Dating Batman. Anong dating Batman? Yung connect ka yung suit sa... Dapat daw mag-suit ka ng Batman na suit. Niloloka ng anak mo. So yun lang guys. Thank you for always watching. Tsaka sa mga prayers ninyo. Tsaka sa mga pagmamahal na inyong binibigay sa amin. Sa aming pamilya. Maraming salamat. See you guys on the next vlog. Bye.